Let's do this. Unahin natin to. Parang like may lettuce. Me again, Ibram the Chinito, at tayo ay kakain ng burger. Ito pala yung niluto ko ngayon. Kumbaga brunch na siya. Tsaka meron tayong sweeps o swipes, di ko alam. Parang siya, ginger ale. Pampaano. Ginagamit ko to pinang-chaser namin to dito nung umiinom. Ito. So ito siya, busin natin to. Yung isa may lettuce, yung isa wala. Ito guys. Subukan natin ubusin to ng 5 minutes or mas maaga. So tulungan nyo guys ha. Gagalit na naman kayo. Let's go! Guys, in real time ko kakainin to para palandaya. Start na tayo. Let's do this. Let's do this. Unahin natin to. May lettuce. Everybody shake it, baby. Hindi ko alam yung calories to. Ayun, bigat. Mabigat. Everybody shake it, baby. Hindi siya enjoy sa burger. Naunang kagat, tinapay lahat dito. Ubus na yung tinapay. Kapal pa ng laman. Everybody shake it, baby. Hindi bakap. Yung isang burger na yun, isang typical na Big Mac. Yung baga Big Mac na malaki na large na. Okay na ako dun. May magagalit na naman dahil siraan diet.
Ooh. Oo. So guys, over 5 minutes na, hindi natin na kaya. Meron pa. Hindi ako pwede sa ano. Sabi nila. Wala naman price ya. Sub na ako. Diba? Gusto nyo? Nakaramdaman ko na yung busog. Konti pa. Konti pa. No.
Naubos din. Ah. Yun guys, doon nagtatapos ang ating mukbang burger. Patay tayo dito. Bastang mag-iisang 4 na araw na workout. So, wala. Boss, isa lang ginamit ko nito. Pampahusaw, pampadali agad. Yun pala. Shoutout pala sa pimple ko. Napakalaki mo. Napakalaking bagay mo sa mukha ko. Ayun guys. Sisiyar na ako. Bye-bye. Bye. See you when I see you. Goodbye.